Welcome back sa ating channel mga kalento. For today's video, ituturo ko kung papaano mag-wiring ng tugang flash type convenience outlet. Ipapakita ko rin sa inyo ang wastong paraan para ma-check at masiguro na walang short circuit ang inyong connection bago i-konekta or ikabit sa kuryente. So gagamit tayo ng number 12 na stranded wire, wide series na flash type convenience outlet. Ito yung kanyang plate na paglalagyan natin mamaya, at ang huli ay ang 20 amperes na circuit breaker. Ito naman yung mga tools na gagamitin natin guys. Hindi ko na babanggitin ang pangalan ng bawat tools dahil alam kong alam na ninyo yan. Dito sa kanyang plate guys, merong nakalagay na up, na ibig sabihin yun yung itaas na bahagi ng convenience outlet, at meron din siyang mga butas para sa slot ng convenience outlet. Ikabit na natin yung outlet guys. Dapat may marinig kayong click sound para sure na nag-lock na yung outlet. So ganun dapat guys. Yung isa naman ang ikabit natin. Kung nakikita nyo yung butas na yan guys, diyan natin ilalagay yung bukol na part ng outlet. And then push. Bago tayo magpatuloy guys, ipapaliwanag ko muna sa inyo yung mga butas ng outlet. Itong mas malaking butas guys ay intended for the ground connection or neutral, at itong mas maliit na butas ay intended for the line or live wire o hot wire na tinatawag. May naka-indicate naman sa likod ng outlet, gaya niyan letter N, which means neutral, and then L naman sa kabila, which means live. Para sa jumper ng convenience outlet, puputol tayo ng 6.5 cm. Yung sukat o haba ng jumper wire guys ay depende sa brand ng convenience outlet na gagamitin, at depende kung ilang gang ng outlet ang ilalagay. Sa video ito, 6.5 cm ang gagamitin nating sukat. Para sa hindi pa nakakaalam, dito natin isusukat yung tatanggaling insulator. Kung gusto nyo ng tamang explanation, may video tayo nyan guys. Click nyo lang yung nasa taas. Nasa 12mm ang tatanggalin nating insulator guys. Kung wala kayong wire stripper, maaaring gumamit kayo ng pliers at side cutter sa pag-strip ng wire. May video tayo nyan guys. Click nyo lang yung nasa taas, pero tapusin nyo muna tong video na to. After may strip yung wire guys, tignan nyo kung may kalawang or dumi doon sa strands ng wire. If meron, strip ito o linisan gamit ang utility knife or sandpaper. Ito ay para mas maayos at mas maganda ang contact ng wire doon sa terminal ng outlet. This time, i-bend natin yung wire approximately 17mm guys. Para mas maintindihan nyo, tignan nyo ang wiring diagram ng tugang convenience outlet na gagawin natin. Yung N dyan stands for neutral at yung L naman stands for live. So tapos na. Ipasok na natin yung jumper wire guys. Push natin konti and then yan, tapos na. Pagkatapos may lagay ang jumper wire, see to it na walang naka-expose na copper wire dyan banda guys, para maiwasan ang pagkakuryente if ever na mag-service tayo ulit. In case hindi kayo satisfied sa paglagay ng jumper wire at gusto nyong tanggalin ulit, tusukin ng flat screwdriver ang butas upang may tulak yung kulay puti sa loob para matanggal ang jumper wire. Itong napapanood nyo guys ay halimbawa kung paano tanggalin yung jumper wire sa terminal ng convenience outlet. So ganyan lang guys. Tip ko lang sa inyo guys, lalo na yung mga baguhan. Kung isang kulay lang ang ginamit nyo na wire, nakakabuting lagyan ng electrical tape ang isang line ng wire para hindi kayo malito.
At para mas mabilis nyo ma-identify kung aling wire ang para sa neutral at ang para sa live or line. In this case guys, i-assign natin yung wire na may electrical tape sa neutral or sa ground na terminal ng convenience outlet. This time guys, itusok na natin yung wire na may tape sa may neutral side ng convenience outlet. Yung isang wire naman sa side ng line ng convenience outlet. Bago nyo ilock ang convenience outlet, make sure na maglaan kayo ng allowance na wire doon sa utility box. I-bend nyo lang yung wire gaya nung nasa video. Ito ay kailangan para hindi kayo mahirapan magpalit ng convenience outlet in the future. Ilock na natin. Kung gusto nyong habaan pa yung wire, nasa sa inyo yan. Sa paglalagay ng cover, ganyan, press nyo lang. Kung gusto nyo namang buksan at tanggalin ang cover, tusukin lang dyan sa part na yan ng flat screwdriver upang mabuksan yung cover. So, ganyan lang guys. This time guys, ikakabit na natin siya sa 20 amperes na circuit breaker. Bago yan, strip nyo muna yung wire ng 12 to 14 mm and then insert nyo yung wire sa designated terminal ng circuit breaker and then ilock nyo ng mabuti. So ganyan ang magiging outcome nya guys. Pinaiksi ko lang yung wires para makita nyo yung kabuuan kapag natapos. Kung gusto nyo namang magdagdag ng isa pang set ng convenience outlet, kailangan nyo lang buksan ulit yung cover ng dating convenience outlet para doon tayo magtatap. Ayan, tanggal na yung mga screws. So bukas na mga ka-learn to. Ikabit natin yung wire ng additional na outlet sa butas or sa extra terminal ng convenience outlet. Itusok natin dyan banda guys. Unahin natin yung may electrical tape na wire. Itusok natin yung wire sa neutral side ng convenience outlet. Bale ang connection natin mga ka-learn to ay nakaparallel lang, gaya ng nasa diagram. So ayan, naikabit na. Ang next na gawin natin guys ay balik yung cover. So tapos na tayo nagdagdag ng isa pang set ng convenience outlet mga ka-learn to. Medyo kulang lang tayo sa materyales kaya ganyan. Ang importante naman dyan ay naipakita ko sa inyo yung tamang connection ng pagkakabit ng convenience outlet. Para masiguro na safe at tamang ating connection, kailangan natin i-check gamit ang multi-tester. Pero bago yan, gusto ko lang ipaalam na may video tayo kung paano mag-charge ng cellphone kapag may bagyo o brownout. Gayon din ang pag-connect ng LED light sa 12 volts battery. Idagdag ko lang ito guys, baka makatulong. Paano nga ba mag-check mga ka-learn to? First, iset natin ang multi-tester sa times 1 or times 10. Bago tayo mag-check, make sure na walang kuryente ang ating convenience outlet. Kahit hindi na natin iset sa 0 yung pointer guys, i-check lang naman natin kung may continuity at short ang circuit na ginawa natin. Sa nakikita nyo, walang deflection ang pointer sa multi-tester kapag naka-insert ang test prod doon sa convenience outlet. Ibig sabihin, walang short circuit sa ginawa nating connection. Walang puputok at safe gamitin ang ating convenience outlet. Ngayon naman ay check naman natin kung may putol ang linya ng bawat convenience outlet. Ilagay nyo lang ang isang test prod sa isang terminal ng circuit breaker at yung kabilang test prod naman ay ipasok sa bawat butas ng convenience outlet. Dapat may deflection ang pointer ng tester sa bawat butas ng convenience outlet. Unahin natin sa linya ng live or hot wire. Kung walang deflection, check for loose or poor connection. Pero based sa ating pagche-check, based sa ating ginawa,
walang open circuit sa linya ng live wire or hot wire. This time, i-check naman natin ang linya ng neutral o ng ground. Batay sa nakikita nyo, may continuity naman lahat ang butas ng convenience outlet sa linya ng neutral o ground. At this point, masasabi ko lang tama at safe ang ating ginawang connection na pagwawiring ng convenience outlet. I-range natin sa 250 volts AC ang ating multi-tester at ilagay sa butas ng convenience outlet. Kailangan may deflection o may reading na 220 volts AC sa multi-tester. Para patunayan, supplyan natin ng 220 volts AC ang ating convenience outlet. Bago tayo magpatuloy mga ka-learn to, maaari po bang makahingi ng favor? Pakiclick na lang ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa ating bagong informative at helpful videos. Salamat! Pansinin nyo yung tester. May name-measure na 220 volts AC. I-try naman natin saksakan ng heater yung kabilang convenience outlet. Obserbahan nyo if iilaw yung ating heater. Ayan, umilaw nga guys. At kahit yung ating multi-tester ay may nasusukat na kuryente. Hanggang dito na lang guys. Kung may natutunan kayo at nagustuhan nyo ang video ito, pa-like and share na lang mga ka-learn to. Kung may mga katanungan naman kayo, just comment down below. Salamat!